Okay. Okay, Ton. Okay, kinagot pa. Kaya ko dira ko. Ano mali ko nito ya pare. Ito hema des kagandang tako nito. Pare, Oy. Ano? nakakuha na ko ito kang paridudit. Napasando ka mong kuno. Oh, Bugas. kuwang pare dila ka na mapakuwang kay di ba ano nananamnom ka? Di ba? Ano? Di ba nung nung pagbayad di pare do mo pa lahat na bayad. Dila ka na Ay, di ka mapakon yan na Oh, pare. di ka na kay Ano man? binadjit ko na takon mga paringay ba. Bagukaan yan ha. Doon na piste ka. Akada ko pare. Sige, balik na lang kun. Iguputi masawa kay para kuan. Oy, day. Ano iton? Kaya ano war ka papakakadarahim bugas? Okay, hindi ka nga kulit kang pare. Ano man? Barik, makasando kay kailangan upod ka. Apa daw liwat ito ngayon? Kuan liwat. Nagsiring iya kanina igupod ko na yung madi. Pare nga ito no. Paano man iton? Masige ka, Oh. gupod ako. Oo, katon, takay para, may kita makasandula. Okay, wala kita pa yung klupon yan ah. Oh, sige tara. Tara, tara. Nagpagandam na makatagas ka gantan. Pare, adi pa. Oy. Di na yung madi pare, upod ko na. Aw. Oo, di lang pagpapautang lagi pare. Dek na pautang kay mo. Babe. Paminar ko to, babe. Nasiring ka kanina nga, igupod ko yung... Mapa ko na kay mo ka gantang pero imbison nato ni Madi. Binila ni Madi. Kaya nagtatapo na imo kaya papayaron. Oo. Di ba mo ma dito, babe? Oo. O daw. Ibibilin, Oo, tumara ka tayo. Magugutom na ako kay bagong eh. ikaw na piste ka. Ano man makakadaragit yan ah. Oo, para magandang mga anak. Ano, day. Sige ka, bibilin ko lang na ikaw. Sige. Ako ang ka na ikaw busi taga. Yung bilin yan ay asawa. Oh, buwan ka kaya. Tumang kada pare, Michael. Kinala. Basta mabigyan mo nga ko ah. Okay, para mga bata, mayaran na nalang ko yung klupon yan ah. Oo, mamato, para magkakaroon to naman, magaling ako day. Pare, salamat pare ah. Sige, hinay. Piste ka. Oto, nakabit-bit na akong bugas. Madi, ay ka para kanina mapagyan ni Sur ha. Para sa ngasura. Oo, busog-busog ka pala dito na ako kay bagong eh. Ano lang? Ano daw, babe? Ano, masige kay bilin tayo kang pare Michael. Testingan ka daw. Kadto kanda pare Michael. Kung masige, ya akon. Masige ito. Ano man, kay nagugutom mo at mga anak na yan. Pasige ako kung... Kantura sa gano'n, tikakulot na. Masige kung Kantura karawan. natin. Sige. Tara. Madi, busog ka. Busog. Ay, di ka din magugutom ako, pero hindi ka din busog. Kung ano yung duha nga sa tatubos. Yan, mais na kita nila. Bye-bye. Uy, Pare, uy, ano? gano'n baga nawag ako kay pwede pagkulang ay mo to, no? Ano man? Kay, bida ko nakita kayo na, pasando ka man kan damade. O, wala ko ito mga close ko ito mga pare. Ano man yung gusto ko gagining pare, makasando ko yun, nakita mo mga anak. Umubuto, munti O, ako. di ka nila ako mapatro eh. Mo kayo nakapira ka na maglurong ako. Okay, so. Pero, ano man ini parit mo upay? Ha? Awant mo upay ini, ano, ginbunyo ko nga nito. Imumade. Ano man? Ay, ko kanimo eh. Imo na nagbibili ni Madi. O, nagsabot na lang kayo na, ang problema, kung makarawat ka hiyang, kita ala. Tugdo daw ni Madi, tugdo daw ni Mads. Daw. Okay. Okay ka dun. Okay, kinagot pa. Kaya ko dira ko. Ano mali ko nito ya pare. Ito hema des kagandang tako nito. Oh, Okay, pwede na ini, ba? Pare, Lingkod ba din ko naman? Lingkod. babe, ha? Ibibilin tayo kawanay, ha? Pare, ikaw ang bahala ta kasawa, ha? Oh, di magugutom dire. Ay, salamat mga kaunat at mga anak. Ano man makalina ako, pare. Salamat. Oh, sige oh. Oo. Mga na kung mabaydan nimo, balik ka na lang. Lolo ka tong kunala pagka sang buwas. Oo. Sige. Doon na. Bali Madi, alas 7 pa magkakaturog. Alas 7 makakaturog kita ha. Ang alas 12 adil ka kan Madi. Adi kayo makaluluwa na ti Madi kun dire ko rayo pagkot ni hamon. Makanikanay ka man yang alayo ko para magpagkakaw ka mo ha. Sige. Dala ka mo Madi. Kay gugutom ka na. Oo, makakaw ka niya sa kada ko. Ora-ora pa kita ni Madi magutom, ano? Amo nga, nakita ang bugas niya pare. So, karon na lang ni Madi. Kaya nasiring ni pare, ikaw daw kunot alas 7, akot alas 7, tapos ikaw alas 11. Yan, nababalik taron tahe. Akot alas 11, ikaw alas 7. Kaya di pa kito nangangaturog Madi. Sige. Ano, okay mo? Sige. Salamat.